Okay, so once again, good morning and welcome back to Raketero Master. Yes guys, so wag mo na nang tingnan dyan. Tingin muna kayo sa akin. Yes, kasi ano to, parang ano to, vlog takeover. Char. So yun, guys. Ano ka dito? Joke lang yun. Ano ka ba? So guys, welcome back sa YouTube channel ni ano no, or sa channel ni Raketero Master. So actually nakakilala lang po kami. So sinong pangalan ko? Si Reggie Ponce. Oh, Reggie Ponce. So kilala niya po ako guys. So Reggie Ponce daw. So yun. So guys, actually for today's for today's vlog is of course Raketero Master will get to know us. Okay? So ako yung first na nakilala niya. Di ba? Based sa kanyang ano. Basta guys, tingnan nyo guys ang kabuuang video ni Raketero Master na kinikilala niya yung mga Bukid Squad. So, nice to meet you. Nice to meet you too. Yes. So, Raketero Vlog guys, don't forget to subscribe na Facebook page, no? And then Raketero Raketero Master pala. So visit nyo din ang Raketero Master na Facebook page. Okay? So enjoy guys and then just keep on watching. So ayan po si Marvin Daroder, siya po yung may-ari dito sa bahay mo. First time ko makita si Rakaterong Master. Ayan, welcome dito sa bahay. So salamat sa pag-welcome. Thank you. At saka maya punta tayo doon sa bundok. Sige. Yan po si Marvin Daroder mga kamaster. Ayan. Pwede magpunta. Pwede kayo. So next Yung page niya po. Hello guys, hindi po ito si Boy Iso guys. Ito lang po. Ito po si RG Babes aka Boy Talaw. Sa mga hindi pa po nakapag-follow ng Facebook page ko guys, please pa-follow po ng Facebook page ko, RG Babes, at subscribe na rin ang YouTube channel ko, RG Babes po. Thank you po guys, Thank you. let's support also first meet. Raketero Master. First time po namin mag-meet yan ni Raketero Master. Next Hi, hello po. Ako pala si Jongjong Lifestyle. Jongjong Lifestyle. First time namin nag-meet talaga ni Rakaterong Master. So napanood ko yung vlog niya na nila ni Bro Marinong Boy. Marinong Boy na primitive people ba? Mucho. So thank you bro. Nice to meet you. Yan si Marinong Boy. Marinong Boy. Sige, ano mo lang sila. Puntahan mo muna yung mga Bukid Squad. Sige. May wala pa. Si Tips Mio, ayan. Hello po, so collabs ko si Marinong Homeboy Bukid Squad. Tapos si Raketero Master po is kapitbahay lang nila ni Marinong Homeboy. So easy lang sila makakonect dahil malapit lang nila ng bahay. So suportahan din po natin si Raketero Master. Ayun, maraming salamat Tips So Mio. mga viewers ni Tips Mio, suportahan natin si Raketero Thank Master you. para ma-monetize na po siya. Ma-reach niya yung requirements 1,000 at saka yung 4,000 watts. 4,000 watts. So ayun po. Thank you. Thank you Tips Mio. So, puntahan po natin yung mga kamaster no. Yung iba nasa likod po. Yung ibang Bukid Squad. So, puntahan natin dito sa likod. So ayan po si Hi! Sige. I'm Becky. Hello po. Biggie Camero no? So ayun. Sa mga viewers ko po, please don't forget to subscribe So ayun, sa thank YouTube you. channel ni Raketerong Master. Thank you. Yes. So andito yung iba sa likod. So bro, Bro, anong YouTube channel? Raketero Master, Unit Vlogs. Yung It Vlog pala. So ayan, first time ko na meet sila mga kamaster yan. Sila yung Bukid Squad. Master, nag-meet na tayo Hindi pa. Wala pa. sa fiesta sa kanila ni Bro Marinong Homeboy nandoon sa diba? Wala. Anya, wala ka doon. Wala. First time pala natin. First time. So yan po yung papa ni Marvin Daroder. Yan yung papa niya. So, aris ako bro ha? So, saka yung mama ni Marvin. Hi, te! Yan po yung mama ni Marvin. Yan, thank you. So, maganda yung lugar nila dito mga kamaster, no? Homeboy. Managat mo ba? So, ayan.
So ayan na po mga kamaster, no? So inihaw na isdang, saan isda? Tulingan. Isdang tulingan. Inihaw na isdang tulingan po. Ayan mga kamaster, ayan. Sige, paludan na pick up. So dito naman si Marinong Homeboy, so kinilaw na. Yan, ako po nag-prepare na. Ano si nga na boy? Barungoy. Barungoy, kinilaw na barungoy. Yan po. Yan. Sarap po yan mga kamaster. So mukbang na dis mamaya. Mukbang na dis mamaya. Yan po mga kamaster. So nagluluto po sila ng tilapia mga kamaster. Ayan. Ayan, nagluluto ng tilapia. So pipituhin po yung tilapia, no? Wala pa na. So ayan po yung tilapia, no? Mga master, no? Yan, si Marinong Homeboy po yung nagluto. Tilapia basta ko anong tutuhon. Kasi na isod ang isa. First time na ko kitag tilapia na nagdak, ah. Nakuha tilapia, ha? Siguro. Lamig ko na sa skadisyo, no? Adi, maarang boy, eh? Parang ako meron malawas na. Sideline na nag-uod lang. Sideline. Pili lang ba? Nabili din siya. Nabili. Sige pa rin ako, mag-ala o dahilig lang ba? Dahilig na dito. So ayan sila mga kamaster. Sila po yung nagluto ng fried tilapia. Di ba? Kasuha na din. Sinukod ba? Yan ang sumuha ako na yung hiwa-hiwa. Dalawang tilapia mga kamaster. So meron pa pala kaming manok. Meron pa pala kaming manok. Ayan. Yan si Marvin the Roder. Nagbubunot ng buko. Yan po sila. Yan sila mga kamaster. Yan si Marinong Homeboy. Ako po yung mag-ano ng Siya po yung naghiwa ng manok. Yan. yung iba namin kasamahan, andun sila po yung nag ano sa Nagprito ng tilapia. Master. Kito na siya bro, kito na. Ayan po sila mga kamaster, nagbibiyak ng buko. Yan. katulong kantito mo dito. So, ayan po sila. Wala pa tayong jowa tapos tamaan yung kamay. Uy, may nagsasabi doon na Tinanggalan ng sa mga walang jowa din dyan, guys. Single dyan. Single dyan. Lahat ng single po. Single tita. Hello po mga single tita. Hanap si Marinong Homeboy. Oh. Sugar mommy. Sugar Mommy. Talay niya. Sugar Mommy. Saan na bro? Naglayad ba dito? Wala bro, wala bro. Dita yun ha? Dili kay pahamak bro. Salamat po. Saan na bro? Ato na ikuan ay. Adubuho na ba? Yeah. Lamas hindi kay mo tag lamas da. Nahurot ng lamas. Kasi kul ba, kaya ting kutsilyo kol? Ano yung mga baka mo? May ganang nagod lao? Nga. Ayun nagod eh. Nagkuha to din siguro. Mga kuan ni kinala mga tas ko kay sa amo daw. Mangtas eh. Ako gina Anton ito kay back up mo to at mira niya. Hindi niyo ligot na kay ma. So ayan po mga kamaster, kukuha po ako ng silispada. Yan. Latay lagi sa kwan. So meron din sila palang silispada dito, no? Ayan po mga kamaster. Nalagay ko na dito, mga ikugan. Latay na palwa. Nakita mo dito dong, atong sa adlaw. Wala mo kita. So lulutuin po namin yung manok. Ayan po. Yung silispada, oh. So patis Silver Swan.
Pilain. Dari kuan ay. Nay ahos. Ahos, Pumbay. Sila ba ito nagluto ba? Kiwatong. Ayan. Ahos, Pumbay. Ada yung kaskuan. Silyo atau tidak? Ito pala yung bahay lang ni Magamit tataran. Mama Roder. Sunod ito balik. Aso Ay, may. kan lang na mga, kan mga green room. Yan yung bahay nila. Nakay YouTube channel din, no? Muna tayo sa gati. Hapitan mo tayo. Si Mama Roder, no? Team Brothers. Team Roders pala. Subscribe din kayo. Mama ni Marvin na Roder. Ay, di na sa pagdayan daw. Hmm? Di na sa pagdayan. Di lang gano. Paano natin ka na murag kuan nagmantika ba? So ayan po si Marino Homeboy. Siya po yung nagtitimpla ng manok. Adobo, wala siya ba? Buhulan tani. So, adobong manok. Bantris, no? Bantris. Yan, bantris po yan mga master. Yan po mga master, no? So, tinimplahan na. Adobong manok. So, ito po yung panakot. Sibuyas at bawang. Yes. Yan po si Marinong Homeboy. Di niya ako pinagtatrabaho mga master kasi Ano talaga? pinapa-vlog lang niya ako. Sabi ko sa kanya, mag-vlog ka lang. Ako lang yung magano. Gustuhin ko bang tumulong pero sabi niya mag-vlog lang daw ako. Yan po si Tips Mio. Hira lang kasi tayo magkasama-sama kaya mag-vlog. Tulong-tulong po talaga kami dito. Ganito po po, nandito tayo sa bukid, no? Na tulong-tulong. Ano si espada? Tara dito sod. Madali yung gawain. So ito po yung silispada. Lagyan natin. Intra nagakuan kag intra meme. Oh, bungkag. Favorite ni Becky. Requested by Becky. Cameron. Mag-vlog ka, Tep. Watcho-watcho. Oo. Suwat ko ta. Oh, dira de kadol, kaldero dol. Ang kaliro lang gumiton dol. Ah, sige dol. Tanaw lang ko sa imo dol. Ikaw lang, Swan. Ikaw dol, ikaw moral support lang ko sa imo dol. Kita luto nimo ayos guys. Minumpuan naman yung luto. Ito man lang kibigin. Ito man siya po. Pagwaon ka na. Ito, susubot. Pilit na siya god. Pilit. Agay. Ang oil tip ka makain ng kamot. Di na nagamitan ng kahano? Ato ng kwaon? Sa tubangan daw meme. Tubangan dito, kung makita nila. Nang kontra. Mga dinosaurs mo. Dayo. So, ayun po mga kamaster, no? So, sinimulan nila pagluto ng adobong manok. Menu. The next menu. Kumakuha na gano'n. Chip by Chip Cook, Marinong Homeboy. Siyempre sila hindi makakilala kay Marinong Homeboy. Yan po ang ano yan, yung creator ng Atsu. Yun guys, nilunuran ni Marinong Homeboy yung Watsu pala. sibuyas at bawang. Yan, basta masurok kasi yung Watsu yung tawag nito. sino pa bang ayaw sa may mukha na guys, gwapo na guys. Watsu! Manok! Watsu na guys. Watsu. Manok. Magic po yan. Yung tawag sa luto na yan, magic. Kita niyo guys, sa pag ano lang ng hawak lang ng taon yung luwag. Kitang-kita mo talaga yung art niya sa pagluluto guys. Art. Oh, luto na yan. Ganyan pala guys. Nasaksihan natin yan sa yung watsu-watsu na yun. Nahirapan ka sa pagkalisod, no? Yung maliit yung napakalaki kasi ng manok. Tapos
Nahirapan sa kalisod si Marinong Humboy. Takuban mo na ako. Oh, Takub takuban. na. Oh, takuban natin. Wachu, takub. Laban din, takub pa. Di majima ragot eh. Labi, caca luto eh. Mga kamaster, tapos na po kami magluto mga kamaster. So papunta na kami dun sa taas, sa tuktok ng bundok. Ayan mga kamaster, no? So papunta na kami sa tuktok ng bundok mga kamaster. So meron daw ang kubo dun. Yan yung bahay na ni Marvin Daroder mga kamaster. Yan mga kamaster, oh. Grabihan, itaasan ni Gol. Ito yung magandang pampalakas ng stamina mga kamaster. Igsoon ka ni Marvin daw? Dili. Kisan yung payag dire? Iya ha. Ilahan yung yuta dire dili. Mama ni Uncle. Grabe yung mga kamaster, ang taas oh. Ayun yung bahay. Pinagawa pala to ni Marvin Daroder, itong kubo na to. So nauna na kami mga kamaster, no? Kung kita asahan eh. Grabe mga kamaster, kakapagod. Walang hangin, walang tuhod. Ayan po mga kamaster. Kaya pa daw? Ayan yung kabilang bundok, oh. Pawis ano? Relax ah. Oo naman. Grabe. Nasa tuktok na kami ng bundok mga kamaster. Woohoo! So ayun yung bahay kubo mga kamaster. Kita na namin. So meron din palang kuryente dito. Kasi meron yung wire. Yun po mga kamaster. So ayan po mga kamaster, no? So andito na po tayo sa tuktok ng bundok mga kamaster. So kita na po yung bahay kubo. Kagapagod. Puputulin ko muna tong video mga kamaster kasi masyado nang mahaba. So ayan po mga kamaster, so andito kami sa tuktok ng bundok, oh. Yan.